Hello mga dudong ug mga inday, nandito na naman ako. Welcome back to my tutorials and welcome also to my channel. Okay? Nandito na naman ako sa inyong harapan para ituturo ko sa inyo kung paano pa-zoom effect. Ilalagay ko dito yung pa-zoom effect natin sa ating mga videos, diba? Meron, tuturo ko sa inyo kung paano. Stay tuned for my tutorials para matutunan natin. Before that, just click the dito na naman, press subscribe button and the notification bell para updated ka pag may mga videos ako na mga bago. Okay? First, pumunta na naman ulit tayo sa KineMaster. Tapos, pindutin natin yung my plus. Tapos, 16.9. Tapos, media. Tapos, yung video. Tapos, pindutin mo yung video na nasa baba. Tapos, crop. Tapos, yun, i-pinch out mo yung picture doon sa screen, i-zoom natin yun, zoom sa mata na lang banda, tapos check, tapos i-play natin yun. Yan yung zoom out. Tapos, i-ano ko sa inyo kung paano i-erase yung zoom out na yan. I-erase natin. Pumunta tayo sa pinch out na naman natin yung picture na nasa screen. Tignan natin yung arrow. Yun. Yung fit siya sa screen. Yun yung original. Tapos, play natin. Original natin na hindi siya na zoom out. Tapos, ituturo ko na naman sa inyo ang zoom in. Zoom in na naman. First, you tap the below the sundin mo yung arrow. Tapos, yan yung zoom in. Yun, tapos i-erase natin yan, yung i-erase na natin kung gusto mong hindi ganyan yung erase mo, crop, then pinch out na naman uli. Tignan natin yung arrow, guys. Tapos i-play natin, i-erase na yung zoom in, zoom out natin. Tapos pupunta tayo doon na naman sa forever na zoom, i-zoom yung picture natin sa saang banda. Then at doon na naman tayo sa crop, tapos may equal sign, itatap natin yan. Itatap natin yung equal sign. Yun. Diba dalawa na yung nag-red? Then tap play. Yun.
zoom na hindi siya zoom in, hindi din naman zoom out. Ganyan yung kalabasan. Kung saan mo gustong i-zoom, ganun lang ang gagawin. Ayun mga dudong ug inday, ganun lang pala ang gagawin natin. Hope na may natutunan kayo sa aking mga tutorials pa kunti-kunti. Okay? Thank you for watching. I love you guys. Salamat sa mga pa-subscribe dyan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, just click the subscribe button and the notification bell para updated ka pag may mga videos